Hey, I was calling in to get your opinion on a particular subject. I wanted to see if you thought that maybe religion isn't necessarily the root of the problem, but more of like a symptom of the problem. Fear being the real problem, and religion is just something that's cropped up in these godly societies to take care of the real problem of fear. You know, fear of disease, fear of tragedy, fear of loss, fear of what happens after you die, those sort of things. Habang takot tayo sa kamatayan, magtatagumpay ang relihiyon sa buhay natin. Relihiyon ang nagsasabi sa atin na kayang-kaya nating lampasan o talunin ang kamatayan. Hindi sa mundong ito, pero sa susunod na buhay o sa langit. Kaya nga naman, maraming yumayaman sa relihiyon because it's selling an unlimited cure for an imaginary disease. Sinasabi ng relihiyon na, kayang-kaya ng relihiyon na to na puksain ang kamatayan. Basta maniwala ka, sundin mo sinasabi namin at bigyan mo kami ng pera. Nabuo lang naman ang mga relihiyon, mga pamahiin at mga maling paniniwala dahil sa takot natin sa mga bagay na hindi natin naiintindihan, gaya ng kamatayan. Ano bang mangyayari pagkatapos nating mamatay? Hindi natin alam. Kaya gumagawa tayo ng mga istorya, gumagawa tayo ng mga kwento na yun ang ginawa ng mga tao noong unang panahon, at iyong mga istorya at mga kwento ng mga yun ay ngayon ay siyang relihiyon o mga relihiyon na pinaniniwalaan ng mga tao at pinagbubuhusan nila ngayon ng oras, lakas at salapi. Sinasabi ng caller dito na baka naman hindi relihiyon ang problema, baka naman sintomas lamang ng problema ang relihiyon, at sinasabi niya na ang problemang iyon ay ang fear o pagkatakot natin sa mga bagay na hindi natin naiintindihan, gaya ng trahedya o kamatayan o kung saan nanggaling ang universo. Pero dapat din nating mapansin na marami na tayong mga nalampasang takot dahil sa kaalaman na mayroon tayo, dahil sa siyensya ay alam na natin kung paano gamutin ang ating mga sarili pagka tayo'y nagkakasakit. Alam natin na hindi naman pala totoo ang mga kwento-kwento tungkol sa mga tikbalang, mga manananggal at iba pang mga sinasabing masasamang espiritu. Kapag may malapit ng mamatay, alam natin kung ano ang nangyayari. Hindi ito dahil isinumpa siya o anuman, kundi dahil may mga bagay na nakaaapekto sa atin gaya ng germs at iba pang mga bagay. Pero kahit na 2019 na, kahit ganito na kalayo ang naabot ng siyensya, may mga lugar pa rin sa mundo na kontrolado ng relihiyon ang pag-iisip, pananaw at buhay ng mga tao. Halimbawa sa India, tinuturing pa ring marumi ang mga babae, lalong-lalo na kapag sila ay may buwanang dalaw. Alam na natin, gamit ang makabagong mga impormasyon na nalaman natin tungkol sa mundo, tungkol sa ating katawan, na hindi isang karumihan ang buwanang dalaw ng babae. Pero dahil sa mga paniniwala ng mga tao sa mga lugar na ito, sa kanilang relihiyon, marami pa rin silang nagagawa na pwede nating sabihin ay barbaric. Marami pa rin silang mga paniniwala na pwede nating tawaging backwards. Sa Saudi Arabia, pinapatay ang mga bakla at tomboy. Ang mga babae ay hindi binibigyan ng kasing raming mga karapatan at pribilehiyo gaya ng ibinibigay sa mga lalaki. Hindi natin pwedeng sabihin na sintomas lamang ng problema ang relihiyon. Dahil although that's the case in many situations, dapat din nating pansinin na ang relihiyon mismo ay ugat ng mga maraming problema sa ating lipunan. Well, I think it's related. I think religion pretends to assuage fears, right? They say, we're going to take care of you. God's watching you. God's going to take care of you. These sorts of things. And you're going to go to the happy place when you die, and you don't need to be afraid. But they also play on people's fears, so it's a little of both. You don't get to sort of
get away from fear in religious societies, I think. Pwede nating sabihin na sintomas ng takot ang relihiyon, pero hindi natin pwedeng itanggi na ginagamit rin ng relihiyon ang takot ng tao upang lumago at lumaki. Alam natin na sinasabi ng relihiyon sa mga tao, sundin mo ako, gawin mo ang sinasabi ko, maniwala ka dito, huwag kang maniwala dyan, bigyan mo ako ng pera, kung hindi ay itatapon ka sa impyerno. Alam natin na ang sistemang ito ng pananakot ang siyang dahilan kaya napakaraming mga malalago at mayayamang relihiyon di lamang dito sa Pilipinas kundi sa iba't ibang panig ng mundo. Takot kasi ang tao. Takot tayo hindi lamang sa mga bagay na hindi natin naiintindihan kundi doon na rin sa mga bagay na sa tingin natin ay naiintindihan natin gaya ng konsepto ng Diyos at mga konsepto ng obligasyon. Hindi rin pwedeng sabihin na dapat ay walang takot ang tao dahil may mga konsepto gaya ng obligasyon, kontrata, pagmamay-ari, kasal at iba pa na sa totoo lang ay nasa isip lamang natin. Pero itong mga bagay na ito ay may mga real life consequences sa atin at dapat natin igalang at patuloy na katakutan ang mga bagay na ito gaya ng gobyerno, ng batas, hustisya at iba pa. Pero pagdating sa relihiyon, milyon-milyong mga magkakaibang paniniwala ang nagsasabi na bawat isa sa kanila ay totoo at ginagamit nila ang pananakot na ito hindi lamang upang umayos ang ating lipunan, kundi upang magkamal din ng salapi. I think you're right in the sense that they're the result of a number of different fears. But the thing is, the fear is the result of being human. So, you can draw this causal change. We're human, therefore we're fearful and curious and uncomfortable with not knowing. And so we have constructed religions to assuage those fears and to give us supposed answers, etc. But at some point, there's some action that was taken that causes harm. And that's what we're trying to identify. And I don't think that fear is the point at which we need to identify. Fear can cause you to make mistakes. Hindi tatanggapin ng mga relihiyoso ang ideya na ang kanilang relihiyon ay nagko-cause ng harm sa ibang tao. Sasabihin nila na ang mga masasamang bagay na yan ay dahil sa hindi ninyo sinusunod ang relihiyon namin. O sa ibang sasabihin nilang kasamaan ang dulot ng hindi pagsunod sa aming Diyos at paniniwala. Sasabihin lang ito ng mga hindi masyadong nakaiintindi sa kasaysayan nating mga tao. Hindi nga ba upang ipalaganap ang Katolisismo ay kinailangang paslangin, saktan ang maraming mga katutubo na nooy nakatira na dito sa Pilipinas? Kaya lang, sila'y mga pagano. Yaong mga umanib sa simbahan ay hindi pinatay. Yaong mga hindi umanib at tumanggi na lumipat ng paniniwala mula kay Bathala papunta kay Yahweh ay pinatay. Alam natin yan na yan ay dahil sa relihiyon. Alam din natin na nagkaroon ng digmaan sa Estados Unidos bago pa ito naging Unidos dahil gusto ng mga taga-norte na itigil na ang pagkakaroon ng mga alipin na maiitim ang balat, black slaves. Gusto ng mga taga-baba na ikip o ipagpatuloy ang slavery dahil sa tingin nila ay utos ito ng Diyos. Itong mga paniniwalang ito, maliman o hindi, ay nagdulot ng matinding hinagpis, pasakit at pagdurusa sa maraming mga tao sa mga nakaraang panahon. Hindi na lang kasi natin nakikita ang mga pagdurusang ito dahil mas moderno na ang ating pag-iisip at mas moderno na ang ating mga pananaw. Hindi na natin naiisip na patayin ang ibang tao dahil sa ating paniniwala. Tapos na tayo sa mga bagay na yun. Pero mayroon pa rin. Halimbawa nito ay ang nasabi ko na pinapatay ang mga bakla at tomboy sa Saudi Arabia. Kapag ginahasa ang isang babae sa Saudi Arabia, siya ay nagkasala dahil nakipagtalik siya sa ibang lalaki na hindi niya asawa at kailangan niyang patunayan na siya ay sumigaw. Kung hindi, siya ay parurusahan.
parusahan. Siya na nga ang nagahasa sa Pilipinas. Dahil mataas ang tingin natin sa mga pari, kahit na may mga iskandalo na bumabalot sa kanilang grupo patungkol sa mga pag-abuso sa mga bata, ay hindi pa rin natin masyadong binibigyan ng pansin dahil sa tingin natin ay mga alagad sila ng Diyos. Hindi pwedeng sabihin na puro kasamaan ang ibinibigay o idinudulot ng relihiyon sa buhay natin, pero hindi rin pwedeng sabihin na puro kabutihan. But when we're talking about religion, and one of my objections or one of the points of disagreement to what Don was saying is that there was a lot of it that was overgeneralized, oversimplified, broad brush religion, this, God, that. And in the context of what Don's talking about, I don't know that's fair, but in the context of atheists speaking out against the problems of religion, which is what Don's talking about, then I think that it is fair to use a slightly broader brush and to say that, at least insofar as I can tell, the harms that I would relate to religion is the single factor that I would consider causal and unifying, because you take actions based on your beliefs. And if you have a bunch of false beliefs, or a bunch of beliefs that don't mesh with reality, or a bunch of beliefs that are inconsistent with reality, that's how you get to harm. Fear in and of itself can't do that. It needs fear is like, let's just say fear and I don't know are the two things. And what religion does is says, don't be afraid, here's your answer. Well, if the answer is BS, then the decisions that you make based on that answer are very likely going to be problematic. They're very likely going to cause harm to you or somebody else. Ganoon nga ang karisma ng relihiyon sa buhay natin. Iniisip natin lagi na kung may mga bagay na hindi nasasagot ang agham, andyan naman ang relihiyon. Iniisip natin na relihiyon ang pumupuno sa buhay natin at nagbibigay sagot sa mga bagay na hindi natin naiintindihan o mga bagay na hindi natin alam. Dahil dito ay napakalaki ng impluwensya ng relihiyon sa buhay natin. Ang hindi lang natin naiisip dahil siguro ay wala tayong oras na pag-isipan ay bakit kaya kung ano pa yung relihiyon na ipinamulat sa iyo ng iyong magulang o ng iyong komunidad o kung ano pa yung pinakasikat na relihiyon sa iyong lugar o bansa, yun pa ang tamang relihiyon. Bakit kaya yung mga pinanganak sa India na mga Hindu ay naniniwalang Hinduism ang totoong relihiyon? Bakit kaya yung mga pinanganak sa Saudi Arabia at other Islamic countries ay naniniwala na Islam ang tunay na relihiyon? Bakit kaya dito sa Pilipinas kung saan 96 to 98% ng mga tao ay Kristiyano, ang tamang relihiyon ay Kristyanismo? Bakit kaya? Bakit kaya kontento na tayo sa mga sagot na ibinibigay sa atin? Yun ba ay dahil tama ang sagot o tinatamad tayong magbasa at mag-isip? Additionally, if they work a little bit, or they seem to work, or you convince yourself that they work, then all of a sudden the other answers and beliefs that this religion layer wants to give you, not that religion is the thing that wants to do something, but that come along with this, now all of a sudden you start believing those things too and applying those. And the more false things you believe, the more messed up your thought processes are. I mean, I said about 1 million times on the show now, I care about whether or not my beliefs are true, and I want to believe as many true things and as few false things. And both of those have to be in there. I mean, if you believe as many true things as possible, congratulations, you can do that by believing everything. Now, by definition, you believe all true things. And if you wanted to just believe as few false things as possible, congratulations, you can believe nothing. You can come as close to it as possible. But what I'm talking about is a precise filter that lets you, I'm not going to say I believe this or I accept that this claim is true until there's good reason to do so. Because if I do it beforehand, then I'm placing myself at risk. And if I take action based on those, because I take actions based on those beliefs, and I want to make damn sure that those beliefs are true. And that's what religion, kind of in the broad sense, doesn't do. It may be the case that there is some God or some higher power. I don't see any reason to think there is one. And I couldn't prove that there isn't one. But the point is that those who claim there is can't prove that there is one.
Sa Pilipinas, mahirap simulan ang isang usapan tungkol sa relihiyon dahil marami itong kaakibat na mga emosyon, kuro-kuro at maling impormasyon. Sa Pilipinas, kung pinanganak ka ng hindi lang siguro sa Pilipinas, sa ibang bansa rin dahil typical ito sa ating mga tao. Kung pinanganak ka ng Katoliko, ay gusto mo nang mamatay na Katoliko dahil nakatatamad mag-isip. Hindi kasi madaling mag-isip at nakakapagod mag-isip. Isa pa, meron tayong maling pananaw na ang mga tao nagbabago ng isip nila ay hindi mapagtitiwalaan. Well, siguro sa politika, nakikita natin na may mga palipat-lipat ng partido, pabago-bago ng isip, depende sa hangin. Pero sa mga bagay na tulad nito, ay napaka-importante na magbago ang isip natin kapag napatunayan natin na tayo ay mali. Hindi kawalan sa pagiging tao ng isang tao ang pagbabago niya ng kanyang isip, lalong-lalo na kung siya ay nakakita, nakarinig, nakahanap ng ebidensya na siya ay mali. Sa Pilipinas at siguro sa ibang bansa, mayroon tayong paggalang sa mga taong hindi natitinag sa kanilang pananampalataya. Sa totoo lang, isa pa itong virtue sa atin. Matibay ang kanyang pananampalataya. Hindi siya nagpadadaig sa mga tukso. Hindi siya nakikinig sa mga bulaang propeta. Yun ang problema. Dahil paano mo malalaman na niloloko ka ng iyong relihiyon kung hindi mo pinakikinggan yaong mga nagsasabi na mali ka at idinidismiss mo na lang yung kanilang mga sinasabi dahil iniisip mo na, well, tama ako, mali sila. Right, I get that, but I know when I talk to a lot of my friends, you know, that are religious, one of their, you know, they always feel like I'm attacking them, you know, personally, right, because of their religion. And I've always found it's easier to get through to them if I start talking about, well, what are your fears in life? Or why do you seek God to fill in? Or to basically, I think religion like as a self-defense mechanism. You know, I think religion tries to meet certain human needs, right? And some of those needs are very visceral. Like I want to survive, right? And religions promise me that I'm going to live forever. And gosh, that's just right. Powerful stuff, right? So they try to meet those needs, but now I don't think they actually do meet those needs. Obviously. But I think that they've got that marketing going. Hindi lang ang takot sa kamatayan at mga bagay na hindi naiintindihan ang benepisyo, quote-unquote, na binibigay ng relihiyon. Napakalaki ring tulong ng relihiyon pagdating sa komunidad. Hindi natin sinasabi na lahat ng relihiyon ay tumutulong sa komunidad. Ang sinasabi lang natin ay may sense of belongingness sa relihiyon na isa sa mga dahilan kung kaya napakahirap bumitiw kahit na alam mo nang may mali o kahit na napapansin mo nang mahindi tama. Meron ding elemento ng takot na kapag may sinabi ka na kritisismo o suhestyon ay itatakwil ka ng iyong mga kaibigan at maiiwan kang mag-isa. Maliban dito sa mga pananakot na mga ito, may benepisyo naman talaga ang relihiyon. Gaya nga ng sabi kanina, mayroon silang mga community activities na nakatutulong hindi lang sa kanilang mga miyembro, pati na doon sa mga hindi miyembro. Well, I've just noticed that a lot of atheists, I see them speak to the religious and how it's really ridiculous, and I'm in agreement on that part, but I think it almost falls on deaf ears from these people because of their lifelong upbringing and everything, and I think maybe if we point out, they've been trained not to trust you, right? Because there will be these people coming to take you away, and they're gonna take you to the devil and all this stuff, right? So you have to not listen to them. There's lots of approaches that may or may not work. We've talked about this a lot at different times, especially when to ridicule, when is ridicule a valid tool, when to rely on reason, who's likely to listen to reason. I don't think for a second that there's going to be some fundamentalist listening to the show that is going to become an atheist, have an atheist epiphany, right? Because of anything I've said. Hindi madaling kumbinsihin ang isang tao na mali ang kanyang paniniwala, lalong-lalo na't kung ilang dekada na niya itong kinakapitan. Ito ang pagkakamali ng mga ilan, hindi lamang sa mga grupo ng mga relihiyoso, pero doon din sa mga hindi naniniwala sa Diyos. Iniisip nila na kaya nilang kumbinsihin ng isang tao sa loob ng isang oras na pumayag na mali sila. Hindi lang ito imposible, impractical din ito dahil mas mataas ang tsansa na makagawa ka
ka ng kaaway kaysa makumbinsi mo siya. Kaya ang pinakamagandang gawin ay makinig sa sinasabi nila, subukang intindihin kung ano man ang kanilang sinasabi at magtanong ng mahihirap na mga tanong kaysa makipag-away at kaysa subukang kumbinsihin sila dahil may mga tao na sarado ang isip. And oftentimes I'll talk about the problem that I see with religious moderates, providing legitimacy and shelter for the fundamentalists by using the same name, the same holy books, the same beliefs. They're just not quite as gung-ho about them. It doesn't earn me a lot of credit, or doesn't earn them a lot of credit. But I do see that religious moderation, I think, or religious moderates are essential. There are both a path away from fundamentalism and a path to fundamentalism. And my goal, while the goal of the show is never to deconvert or get somebody to abandon their religion, it's about, first of all, clearing up misperceptions about atheists and atheism and providing that outlet, raising the level of public debate to whatever degree we can, actually having conversations and discussions about things. And if somebody abandons their religious belief because of that, great. And if somebody's religious belief is strengthened by that, I still stand by the fact that I'm happy about that too, as long as they actually took the time to consider it. Because if they have some kind of personal revelation that makes it true for them, or it makes it to them seem true, I can't argue against that because I haven't had the same experience. The only thing I can point out is that, gosh, that's a colossally unfair way to distribute the truth of such really important information by some kind of private revelation, and then you have to run around trying to convince everybody else that your magical epiphany was true. I just, who comes up with a system like that, and why would anybody think that was a good thing? Right. I know I got off track, Rick. I'm sorry. Thanks a lot for calling in. Thanks for taking my call. Sure.